Yabas, Quezon. Ito ay dalawa. So, yan. Meron pa po yata sa doon na area, doon. Ayan. Nakikita po dito yung bundok ng Banahaw. Ayan. Bundok. Mount Banahaw pala. So, yan. Ayan. So, marami po ditong kainan. May mga barbecues. Ayan. Meron po silang isaw. Tapos, tawag dito, atay ng baboy, yan, balat, tapos hotdog, proven, utsi, yung ulo ng manok. Ulo ng manok, tapos hotdog, at saka ibang chicken barbecue. Chicken, ito ay chicken barbecue. Tapos ito naman ay pork. Kasi ito yung, ano tawag, Betamax? Opo, Betamax. Yan, yung Betamax. Yan, ito si Kuya. Alien po. Alien. Ha? Alien. Hindi ko maintindihan eh. Reynolds, tsaka si ate. Ana po. Ate Ana and Kuya Reyno. Yan. So yan, yan ang order ng hubby ko. So yan po lahat. In order niya ay Isaw ng baboy, balunan. yan. Yung atay sa abala. Ayan. So, may electric fan siya para mabilis po siyang magbinas. Pag nagutom po kayo, meron din po silang rice. Ayan. Over sa Ayabas, Quezon. Sarap na hangin. Tigil muna tayo guys. Pahinga muna tayo sa pagluluto. Dito muna tayo. Makibili muna tayo. Magpahinga sa pagluluto. Ano po oras kayo nagsisimula dito? Kami po ay alas 4. 4 hanggang Yung 8 lang. lahat po yan dito hanggang 8 lang. Lahat po kami 8. Pero yung iba po, alas 2. Ah. Simulan. Oo, meron na siya dito pag alas 3. Sabi mas maano no, mas masaya pag madaling araw. Di po, alas dito, po ng alas hapon. hapon. Ay! alas 3 ng hapon. Lalagyan na po siya ng mantika. Tama po ba? Mantika. Ayan, mantika. Pwede mag-sideline dito, ate. Hindi namin kaya. Baka pag-extra man lang dito. Ang sayo. Pili na po kayo. Hi mga ate. Ano pong kailangan nyo? Ano po sa inyo? Isang balunan. Dito po kayo kakain. Price po. Ayan po yung ating barbecue sauce. Maka po ba yan? Matamis po. Matamis. Okay. Ano bang rice nyo? Fried rice o plain? Plain rice po? Ilan po? Isa lang daw. Kuya, ang pangalan niyo po? Aaron. Shout out to you, Kuya Aaron. Taga saan ka po? Taga Mati lang. Mate. Thank you po. Kayo mga ate, taga saan po kayo? Lucena po. Lucena? You came from Lucena pa up to here. Ooh! Nice meeting you ate. Anong pangalan mo? Mayla. Myla. Kayo po? Ginawa. Genoa. It's eating time. Tama ba? Tikman po natin tong isa na sauce. Nanginginig yung kamay ko.
sarap. Ito yung barbecue sauce. Pork barbecue. Hindi siya pork barbecue eh. Isaw yan eh. Yan ba yung baboy na?